Magandang tanghali mga katols. Ito po, naubukasan na po kami ng gasolina. May dala kaming galon. Sinabihan ko ang driver namin na lagyan ng gasolina yung galon para baka sakaling makaabot kami sa pupuntahan namin. Sabi kaya. Ito po ngayon, tumirik na. Dito ako sa kwan, gitna ng disyerto. Ito po. Buti may nagmagandang loob. At yun, sumama yung driver. Pupuntan yung gasolina, bibili ng gasolina. Malayo pa, 25 kilometers pa magbuhat sa gasolina dito, magmula dito sa kinaroroan ako. Ang una, muntik kaming hindi makaahon doon sa buhanginan dahil napalahaw kami. Buti na lang at nakaahon. Umamoy na yung clutch sa lining niya kanina. Yung gagong driver eh, kala mo magaling eh. Sabi ko, anong kwenta nung galon na kinuha natin kung hindi ka naman, hindi mo naman kinarga ng gasolina? Nagbase doon sa sinabi nung kasama naming nasa rig. Eh layo pa. Halos 400 kilometers. Eh ang full tank lang nito, Hilux na to, ilan lang? May 300 kilometers na yung natatakbo namin. Ito, andito pa ako. Bali 101 kilometers pa magbuhat dito hanggang doon sa mismong Shaiba Center, kumbaga ano, sa sentro ng Shaiba. Tapos sa another 300 kilometers pa mahigit magbuhat doon sa destination namin. Ay nako, init pa naman dito. Wala man lang nadaan ditong sasakyan, bibihira. Maswerte na kung may tutulong. Buti nga yung dumaan. Kala namin di na babalik. Yun, bumalik siya. Yun. Sinamahan nung kasama kong driver para makabili ng gasolina. Maraming salamat din at may magandang loob pa rin na sumama, ay nagkuan, nagkusang nagpasakay para lang makarating sa gasolinahan yung kasama ko. Ito, binabantayan ko sa sakyan, baka kuan eh, baka may dadaang pulis dito, siyempre tatanungin. Ang problema kung kailan darating yung pulis o kaya sabagay yung kuan, magit to 25 kilometers lang naman, mga 10 minutes lang siguro, 15 minutes takbo nila, balikan kalating oras kamo na lang. Wala namang traffic po dito eh, dahil ito nasa desierto talaga, tahimik na tahimik. May re-rescue po kasi akong sasakyan doon sa rig. Nasira naman yung radiator. Ewan ko po ano nangyari. Nawasak daw yung radiator. Tapos nag-send sila ng picture. Pati langis may tumagas. Ewan ko saan nang galing yung tagas. Tinatanong ko sa kasama ng driver naman doon sa truck kung ano nangyari. Sabi, doon sa skid road. Ewan ko kung may tumama na something na kuan lang siguro, marami kasing kuan dito, buhangin at saka mga bato-bato sa kuan. Sana
kung sa langis lang tumagas doon sa may filter lang sana naman, o kaya walang nadamay na iba para naman mas ulit yung pag-rescue namin. Napakalayo po, mahigit na 1,000 kilometro to, lahat magbuhat sa Alcobar hanggang dito sa Ceiba. Bukas pa kami makakabalik doon sa Cubar. Sana naman maayos. At saka ito po yung mga dala kong kwan. Bali, tinanggal ko yung radiator nung isang truck namin doon. Ito po, yan. Kung nakikita nyo, ito yung radiator. At saka yung cooler nandun. Kasi yung cooler nasa harap ng radiator, eh baka ako tinamaan din. Nasira. Kaya kinuha ko na rin yun, parehas. At saka nagdala rin ako ng langis. Para sorry. Sigurado. Ang problema lang ito, tumirik na kami dahil naubusan na ng gasolina. Dahil sa gunggong na driver. Maghihintay ako dito hanggang kan mamaya-maya konti. May kasama rin pala ako dito eh. Langaw nga lang. Nako. Kanina muntik doon sa kwan, kala niya gasolinahan yung isang pinuntahan namin, kaso lang nag-shortcut duman sa kwan, buhanginan, disyerto. Kasi may sinundan kaming dalawang kwan, isang Land Cruiser at saka isang Hilux din na Toyota. Hindi pala marunong magkanaan yung ito, yung may kwan siya kasi dual. Hindi niya sabi ko hindi kanya ng kwan ba. Umamoy na yung class, kala ko masusunog na. Eh sabi ko pag nasunog yung class dito, wala na. Patay na tayo parehas. Dito na tayo kwan. Matataburan ng buhangin dahil walang kwan, disertong deserto. Buti ata sabi ko ibawasan natin yung hangin para naman hindi masyadong mabigat. Ayun, nagbawas kami ng hangin, lahat ng gulong para lang makalis. Buti naman nakalis ito. Bale, hindi naman kwan, mga siguro mga 15 PSI pa yung natitirang hangin ito. Ay, ako. Pasok muna po ako dito sa loob ng sakyan. Mainit dun sa labas. Habang naghihintay. Nabubwisit na ako kanina sa driver. Sabi ko lagyan natin ng gasolina at may pera namang binigay doon sa opisina kanina pang gasolina at saka yung travel allowance dahil na napakalayo tapos nasa disyerto, wala man lang talagang ang gasolinaan nito, grabe, wala. May gasolinaan kami na daanan doon. Yung iba sarado, walang pan dahil siguro walang nagpapagasolina masyado dito dahil ito. Bibira ang dumadang sakyan at karamihan truck lang. O trailer. Grabe.
Buti may hangin-hangin pa konti dito sa labas. Ito, may parating na trailer. Ayan po, may parating. Andun, malayo pa. Kung nakikita po nyo yan. Talagang bihirang-bihira ang dumadaan po dito. Maswerte nga kami at yun nga, may napadaan ditong kwan. Isang pickup, kaso lang diesel naman din yung D-Max na isoso, dala niya. Ay nako. Makita. Oras na po ngayon ay kwan. 10 minutes to 12. Ayaw pa yung pupuntahan po namin. Ito po. Ang ganda ng desierto. Brown na brown yung buhangin. Siguro, sinong gustong magpagawa ng bahay dyan? Libre buhangin. Hakotin nyo lang po dito. Magdala kayo ng truck nyo. Sabay ganun. Pinong-pino. Oh, po. Salamat kay God at ito. May kwan nga ng baka ng magandang loob. Makakarating din po kami. Kaso lang hindi namin hindi ko alam kung makabukas na kami makauwi nito ng umaga or madaling araw. Upo muna po ako. Nandito lang. Mainit eh. Samahan mo ako lang ako. Para naman hindi ako nag-iisa dito. Tahimik na tahimik. Malapit na po sa kwento eh. Wala nang sa UAE, wala nang 100 kilometers ang layo. At sa Qatar, malapit na rin dito. Napakalayo po. Parang ano, ilang oras na po kami. Alas 4 a.m. kami umalis kanina sa Alcobar. Ayan na 12 o'clock, magta 12 o'clock na. Eight hours na po kami bumibiyahe. Buti na lang hindi ako nag-drive. So lang, naging kaso naman nito. Tumirik kami dito sa daan. Ay nako, balik ulit ako sa loob. Hindi man pakali. Ayun, may duman na truck. Tubig ang tanker. Tubig ang laman nun. Buti na lang mayroon pa rin akong nabiling madutdut kaninang makain na ako dun sa malapit pa sa Alcobar. Kaya hindi pa nagugutom. O sige mga tols, mga katols. At antay-antayan ko lang yung
bumili ng gas at makaalis na rin po kami dito. Maraming salamat po. God bless. At God bless din sa amin dito. Salamat sa Panginoon at nandito kami ngayon sa mismong highway. Hindi kagaya kanina na nalublob kami sa buhanginan. Okay po, salamat. Bye.